Nitisa kay mga awat sa kog pomelo. Para di ka maulawan. 1, 2, 3. Pag-lisod kung abot. Tara na. So nagsakay mi og train. Naiduha ka babae, gitarget niya. Kaya dali-dali na lagi. So yung style, simple lagi kay ano raw. Ako nga ba? Dako nga bag sa tubangan. Yan naon na niya. So syempre mabatian gini mo kay magana man. So pagka balaw na ako, napalikaw. Yan ako Ano mo. naman ang bulsa na. Dili ana man ko. Gunet. So dali ibutang imong kamot. Dali, mura ka gawang kuha na. So giana na ko siya diretso. Ano din ko siya? Sapon. Well, ito, gigawas din siya. Wala pa, di pa na mo. Katong imuha, kung sa'yo mo experience. Actually, nakita na ko siya nga gigunit, nag-aana siya kuot sa imuha nga target siya. So, dako kayang bag nga kanang Sa tubangan. po siyang atubangan. Actually, if you check kanang mga TikTok and YouTube channels, Instagram videos, sila gyud actually familiar na ilang dagway and marag ilahang movement kay makita na ko siya online kay medyo praning ko sa idea ng mga pickpockets in these big cities. So anyhow, yeah, these people mo ginilang dagway gyud and mo gina sila mga tao. So it's not just watching it now but experiencing it yourself. So you really have to be very careful. So na kay mga valuables, butang yun sa pinaka tago-tago if possible. And as much as possible, I mean, naghan police po na naa sa area. So if they tell you na kanang you have to be careful, they actually warn people. So you have to be careful. Like for myself, kaganina, naka-backpack man ko, but my backpack is actually locked. So ano siya nga, ibutang na ko akong backpack sa likod, ay sa tubangan instead of sa likod. So, na-appreciate na ko pod kay that gives you a warning nga na to kay I don't know if what kung silang rules dire, pero kana sila mga tao is the same people over and over and over again. Memorize na sila sa police cause even yesterday naagi hapoy familiar face ako ang pickpocket. So, I noticed lagi harang na nila sa police katong mga bata ato. They're very young. They look young to me, to us. Teenager ang dating, pero I'm not sure kung pila na ilang edad. So maybe it's really target ng mga teenager ni sila para dili makulong o dugay kay juvenile. Tago gyud or kung magpipit ng backpack, make sure that you lock your backpacks. Lock the zipper. Don't put it in hindi mo ko sa gapang well, in all fairness ato sa Pilipinas, mas high grade na ato ang kawatan kay mang slash of bag, mang birag yun, dire kay wala kanang pasikreto lang so far at least sa my experience. Okay, ang difference sa Pilipinas, sa Pilipinas, mas sophisticated ang sa Pilipinas kay naay drama nga mahitabo para ma-distract ka. Either yanaong ka, i-pickpocket yung kadani kay simple ragid kayo. Naon lang ka, hanod nga mapuha. Muna makaingon ko nga sa Pilipinas may mas sophisticated nga pagpangawat yun kay naagi drama mahitabo before ka makawatan. Mas tragic ang Pilipinas na kawatan kay kuan is either matistingan gid mo nga mahulga gid kag maayo kay sa kahadlok or dili kay subtle lang ba ang dating. Subtle lang gid kayong pagpangawat. So dili mo makita, di mo sila makita kay very small. Grabe agad may putot pa sa kuha. So dali ka sila matabunan. So magkuha na lang ang bato ni mangawat na lang midani kay mas maayo. maayo pa may mangawat. Ora dili mo kamao mangawat. Dapat mag-distract sa dapat dili nang naon imong kamot. Sapnan gyud. We'll see kay nako ni pinaka-adlaw. Anyway, kung makakawat sila, itakara po nilang makawat, wala namang kay kwarta.